morning! Morning! So, today is Shabbat day. So, hindi may bus, oh. Baka bus tour. So, wala daw bus and taxi or public transportation today. Probably after 7 or 8 in the evening. So, dapat mag-mall na lang kami kasi close din yung Tel Aviv Mall. So, ang gagawin namin ngayon, mag-walk kami papuntang Jaffa. Jaffa yung basa ng Jaffa. So, sali kami ng mga walking tour. First walking tour. Yeah. So, let's go there. Typically, first city na marami ko. Siya mahilig mag-walking tour. It's free. It's free. May lamig. Typically, yan. Pwede may mga local guides nag-explain sila ng parts of the city. Instead na ikaw lang mag-isa, walk ka lang ng walk. Parang lost ka rin. So, yun, may nag-explain. So, first thing, lost. So, at least on tip basis na lang naman siya. Yeah. So, pwede nga naman tayo mag-scooter. Mag-download na lang kami ng application. Marunong na ako mag-bike. That's good. Yung couple scooter. Kung convenient ba sa akin. Ayan. Diba sa Pinas, sinubukan natin mag-scooter. And we failed. Yung Singapore. Sa Singapore. Mag-bike dapat kami. Kaso, ayun. Di nag-download yung application. Hirap kahit. Yeah, Saan nga yun sa Sentosa? Sentosa. Ito may mga bike lanes naman dito. Bawal lang. Hindi masyado matalino. Kailangan careful pa rin. Yes. So yan, walk muna kami within Tel Aviv, then going to Jaffa City. Jaffa, which is city. Jaffa area. Sige, let's go! Nice. Tada! Ang dating may timaga ang trend dito. Iskit. We're here! After many minutes, dami namin nakitang dog at bata. Nandito na kami sa Jaffa Beach. Ang daming surfer. Ganda ng wave eh. Laki oh. So, Welcome to Umbrella Beach. corny. Kaya kami sa Jaffa Beach. Punta kami sa Clock Tower. Kitain namin yung walking tour namin. So, pakita namin sa'yo. Ganda. Ganda. Kaya maraming nag-surf. Nice. Hindi siya bang swimming? No swimming. Swimming talagang lang, surfing na. Bondi Beach. Haba ng surfing island. Bondi Beach. Bondi Beach. Ganda. I think there's the clock tower na. Let's go. Doon kami, sa Clock Tower. The clock tower, the meeting place. Yes, so we're gonna walk. Mga classmate namin. As usual, late na naman kami. Hindi tayo late. Maaga lang sila. So let's cross. Mamaya, may quiz daw yun. Kailangan to-take notes tayo. Taxi. Where's my phone? Mga classmates. דיברנו על מלון סטאי, נכון? אז הנה המלון מצד ימין ומצד שמאל נמצא בחוטיה. הבחוטיה זה הכניסה לאחד המסגדים הכי גדולים בישראל. אולי השלישי בקוטו אחרי... Jaffa Theater. Wow. May Jaffa Museum. Two hours. Gantong puno rin sa akin. Halaman ko yan eh. Wow.
the traffic. Nice. Welcome to Camp John Hay. Mapakas. Pero at least ano, kabilang group. Hindi pala sa kabilang group. Parang theater type. Wow. Da. Healthy tayo. Kasi gitna. Mansi sila eh. Pero no, dahil Iwan nila tayo. anda pa yung dulo. Kahit yung view. One, two, three. One, two, three. Naiwan na naman kami. Ang ganda ng view. Pili ko may spot pa na mas kitaan na. Sacrifice. So, dito kami sa wishing bridge. Hanapin namin yung zodiac sign namin. Tapos pwede ka mag-wish. Tapos naman sa akin. Ito na yun sa'yo. Libra ako dun. Lakad. Ikaw naman. Ayun na siya. Taurus. Then, mag-wish ka. Nakaharap pa din sa sea. Taurus. Hanapin namin yung akin naman. Sabi mo yung akin. Libra. So, yan. Sana matupad yung mga wish namin. But syempre, kahit mag-wish ka, kailangan mag-work hard ka pa din. Kaya yun. Tuloy yung tour. Ready, so we got the name. Petrol. So, guys, Simon the Tan. Oh, Jana. So guys, this is our short end. I hope you get to meet up with new people today. Share some thoughts. I think this is the most exciting thing of this unorganic tour. And this is how I like the shore feel. I mean, hiking is nice. We're done with our walking tour. So, ngayon, mag-walk lang kami rito within Jaffa Port. Then, ano pa ba? Hanap po mga kainan. Dami Meron daw tao. ngayong Sabbath, open daw yung flea market. So parang pagkakambot lang dito. Tingnan namin yon. So, yung mga food doon. Paantas sa sa break water. Tingnan natin. Then let's go for food. Yeah, so ano na, 1 o'clock na ata. Palak. Kaya yun. So, ang daming tao rito kasi nga Shabbat. So, lahat close, majority. Day Lahat naka-day off. So, lahat sila nandito. Family day siya. Kaya yun. So, let's go. Ito yung pork. Kaharap namin. Jaffa Port. Dati daw kasi yung Jaffa, yun yung daanan. Pag gusto mong i-conquer ang Israel, sa Jaffa area ka pupunta. Kasi malapit siya sa may dagat. Yun. Sinakinig ako. So, yung walking tour, may minimum na parang fee. Parang 50 shekels per head. Minimum. Yun yung minimum. Pero okay naman si ate. Kasi ang dami-dami rin yung sinasabi. Kaya yun, let's walk. Let's see ang ano. Ito Tel Aviv. So ito ang Tel Aviv. Yung beach niya. Ayan ang Tel Aviv. Ito yung, surfing spot kanina. Nandun ang Yes. daanan natin. Wavy oh. tapos look, ito yung old city.
of Jaffa. Ganda. Ganda, no? Here tayo love picture. Very ano. Old. 1, 2, 3. May ano dito ba? Carrots. Orange here is very sweet. Yeah, it's very sweet. It's good. Not very sweet. Yes, everything's sweet. Now the mix all sweet. Yes, I thought I will not like it, but when I tried it, it's very good. Alam mo nga alam. Happy na naman. Thank you. Ay, Let's try. wala na ang ano, kasi mga wow. Oh, ashim. Pwede naman ang mismong sarap siya. Sarap. Yung sweet and sour na gano'n, nagka-blend it. Masarap yung mix ng ano, orange and Orange and pomegranate. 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 Una ayoko siya, tapos mali na bigay sa amin yung last time. Tapos smash. So yummy, 20 shekels to. Kasi yung last time na nag-inom kami na to, $3. $3. So, times 4. Gano'n, 14. Ayun, ganun siya. So, let's go, let's go. Ito ah, So, maganda rin ako ng cool. pwedeng sunny weather pero nahangin sa Hangin sweet. konyo. Walking lang kami sa Corniche Umbrella Beach. Hindi mo nakorpahan. Walang umbrella. So, sa harap namin yung Talabi. Dami nag-serve. Right. What? Mahangin. So yan. Madami tayo na ikutan. So, yan. Hanapin natin yung flea market. Doon daw may mga bukas na kainan yung Sabado ngayong Sabat. So, yeah, let's do the coffee. Malamer. Lamig. Ryan jacket. Dito na jacket. Malamig pero mayabang ako. Tiis ka na. Tis eh. Alam mo naman, strong pero deep inside is na shaking. Shake. Parang kanina di ate naka-dress. Diba? Parang lamig. Let's go. Yung mga choices natin sa buhay so kailangan panindigan. Sabi namin flea market. Lapit mo doon. Mag-shopping kami ng wedding ring sa flea market. Para Once flea market ay bibili sa grabe siya. Parang ito na yan. Let's go. it's not. It's still far pa. Para pa. Search mo ba? Yes. New room. Welcome to Italia. Italiano. Ay! Wow. Oh, Ayan na yan. Uy, backpackers. Pero lamig na lamig, naka-chinelas. Pachinelas. Panindigan. Punta kami sa flea market. Sa likod yung Kausan Road. Ayun. Ayun, ang dami pa kainan dito. Hanap kami ng kainan. Ito may katito. Ah. So, silip natin. Silipin natin. Naghanap kami ng pasta. Kasi kahapon nag-ano kami, pizza, kagabi. So ngayon pasta naman. So, let's go. Let's go. Mukha namang buhay dito. Buhay. Yes. Yan. Tingnan natin kung masarap siya. Let's go! We're on for the day. So, lunchtime. Pasta and pizza. Ano sa pizza? Ayun, pizza. So, that's it. Thank you for watching. Bye-bye.